Kakauwi ko lang sir, nag-live ako. Hello naman dyan sa'yo sir. Kumusta naman tayo? Tayo dyan? Ayun. Sinilip kita. Ano ba yan? Ngayon lang. Sige sir. Ano tawag dito? Ano tawag dito? Alo, may feedback ako. Sir, hindi ako maka-login kasi nga kailangan kong kailangan kong i-verify. Kaninang umaga I try. Maaraw dyan, maulan dito sir. Oo nga. Tapos sobrang maaraw, sobrang init as in. Mega love shoutout naman po dyan kay Kuya Bray. Ayan. Kabrighters. Hello naman dyan sa'yo sir. Kumusta naman tayo dyan? And nandito rin sa atin si Ma'am Ina Macpri, highly recommended monetized channel together with Kuya Bray Official is in our live streaming. Ayan, si Ma'am Ina Macpri. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Ina Macpri. Welcome din sa aking live streaming. Tamsak na agad. Ayun. Thank you for that sweet tamsak. And si Sir Agustin Manuevo, tamsak na po sir. Magandang araw po. Magandang araw din dyan sa'yo, Sir Agustin Manuevo. Welcome din sa aking live streaming. Of course, meron tayong bago na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si Mr. Dreamboy KM. Maray na pagkahapon manoy. Oy, ang aking kababayan. Mega love shoutout naman dyan sa'yo. Marahay na hapon man dyan sa iyo. Padi, and welcome sa aking live streaming. Bigyan kita ng moderator, Padi, para naman pwede ka na makipagkaibigan dito sa ating live streaming ngayon. Magandang araw po sa lahat. Yes po, nasa City Hall ako kanina, sir. Tinubos ko license ko. Buhay Riders. Kaya pala. Bakit ano nangyari, sir? Yung shirt mo, Only Boy, favorite ng mga Jutes. Ayun lang. Patay tayo dyan. Matamsak sa premiere mamaya. Sige. Di ba meron ka naman talaga dito ma'am sa akin? T3 ba yan? T3. T3 yung code mo ma'am sa akin. Sir, Sir Kabrighters, okay pa ba yan? Kaya bang i-verify ngayon, sir? Gawin natin online. Wala naman akong ginagawa. Oy, mega love shoutout nandiyan pala sa isang tuwad ko. Galit na galit. Diba? Gusto mo nakit. Ma'am, may andan to. Nandito na rin sa atin. Ang ungulera natin na kaibigan. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am May Andanton. Highly recommended channel also yan. Si Ma'am May Andanton na nandito sa atin. Magandang hapon naman dyan sa iyo. Ma'am May Andanton, ang ungulera natin na kaibigan. Lamay tuwad ka kaagad, sir. Oo nga, galit na galit. Hayaan mo lang siya. It's totally fine. Alam mo na, Only Boy, kung anong klase ang mga Jutes. Siyempre, di ikaw yun. Okay lang yun, guys. Okay lang. It's totally fine kung may tuwad. It's totally fine. Para sa lahat ng nangangarap, mamonetize, maging aral sa kanila ito. Bakit sir? Kaya nga guys, wag niyong pinapansin mga tuwad. If madadala kayo sa tawag dito sa mga pagtutuwad nila emotionally, wala kayo lang yung apektado. Ganun lang yan. Kailan ko kaya maririnig na monetized channel si Mamay Andanton? Ayan, highly recommended monetized channel yan si Mamay Andanton. Hello naman dyan kay Mamay Andanton. Ayun. Sige, tawagan mo ako sir ng mga 10. Kailangan sir i-verify. Bubuksan ko ngayon sir. Ano ba? Pwede bang buksan ngayon sir? Mabi-verify ba ngayon? Habang wala naman akong ginagawa. Ay sige, mamaya na lang. Sige. Sige ngayon po, ayan. Sige, buksan ko yung isa kong browser, sir. Kasi hindi pala pwede dito, mawawalan ako ng monitor. Ayan. Ba't ang haggard versus Samuel? Oo nga ma'am, kasi sobrang init, as in sobrang init. Galing ako ng market. And maliligo sana ako, kaso naliligo pa ako sa pawis.
May andan ton ma'am, patamsak naman please ng premiere ko. Sige na, oo nga. T3 guys, baka naman. Ilan na ba to? Add another account. Oh, hindi na pala pwede. Wait, yung isang browser ko na lang. Haggard Itsor, gawa ng shirt mo kasi magpalit kang. Ayoko nga, sobrang init. Oo, gusto ko to kasi labas ang cleavage as in. O, diba? Labas ang cleavage. Kala nyo kayo lang naglalabas ng cleavage, ha? Sana all na lang ako sa Moni, Sir Ora, Oy, 730 pa WH to. O, diba? Sabi mo kasi, diba? Alam mo naman na mabilis akong kausap, ma'am. Mamian. Super bilis kong kausap eh. Wala tayong pag-uusapan dyan eh. Ate Ina, tamsak ulit. Thank you for that si tamsak, Ma'am Ina. Uy, Sir, buksan ko ngayon, sir, ha? Ayan. I-copy-paste ko lang muna yung Ano bang nangyari doon talaga, sir? And paste, and next, and copy, and paste. Sir, kailangan kailangan tawag dito. Kailangan buksan niya sa Redmi Note 9S. Click yes and 80. Ayan, 80. 80, sir, 80. Hala. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya, sure ball maaakit ka. Eto. I-send ko, sir, sa'yo. 80. 80. Ayan. Ayan, okay na. Sino ba ang channel name nito, sir? Voice of Glory. Ayan. PWK. Ano bang problema nito, sir? Hello naman po dyan sa mga nandyan sa atin, keeping us in their background. Mega love shoutout dyan po sa inyo. And thank you guys for keeping me in your background. Please do support. Tamsak uli. Ayan. Habang ginagawa natin to. And yung kanyang monetization is step 1 done. Account. May ginawa na ba kayo, sir, na AdSense dati? Oo. Manalo daw ka rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuyang ginawin sa puso ko. Payment and subscription. Manage payment method. Sa AdSense niya, sir, nakailang error na. It is because settings. Ano ba ang AdSense niya? Kasi, sir, meron kayong kinancel na AdSense niya mismo. Gumawa kayo ng panibagong AdSense niya. Ayan. Meron na siyang AdSense na dati. Meron dito, ang AdSense niya is 101 ang dulo. Ayan. And then you cancel this service. Ayan. Dinilit nyo ata. Oo, meron na siya, sir, na dinilit kayong AdSense. Kaya ganon. Mabilis lang to, sir. Ano tawag dito? Gawin na lang natin yung AdSense. Ganon. Hanapin ko lang yung AdSense. Google AdSense. And
Disitin Monchadora, padikit hosti, ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Disitin Monchadora. Baka guys hindi nyo pakadikitan to si Disitin pala, ayun, Monchadora. Ayun, na nakapin sa atin. Pwede kayong makipagkaibigan dyan guys sa ating bagong kaibigan na nandito sa atin, si Ma'am Disitin Monchadora. Habang may ginagawa tayo ditong AdSense guys, ayan. Mag-sign in. Dapat sir, hindi kayo gumawa ng bago niyang AdSense kasi meron na talaga siyang AdSense. Sumusunod. And paste. Oh. URL basic info. Yung pala yan. Ay. Ay, kailangan na palang tanggalin to, ang account. Sir, nung gumawa kayo ng bagong AdSense nyo, ayaw niyang payagan kasi meron na nakaregister na yung pangalan niya. Siguro same na pangalan yung ginagawa na niya. Kaya ayaw niyang payagan. Kailangan natin tanggalin yan. Ma'am Andanton, Ma'am Ina, nabudol mo ako sa I Am Sunshine. Kuya Bulabog TV, Tamsak Harang Lodi. Mega love shoutout din po dyan kay Kuya Bulabog TV. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan who is in our harang. Ayun. Hello naman po dyan kay Kuya Bulabog TV. Long time now si sir. Mega love shoutout po dyan sa iyo sir. And welcome back din sa aking live streaming Kuya Bulabog TV. Of course, nandito rin sa atin guys si AR Vlogs. Mega love shoutout naman po dyan kay AR Vlogs. Highly recommended monetized channel yan guys. Si AR Vlog together with Kuya Bulabog TV. Highly recommended monetized channel also yan na nandito sa atin. Hello naman dyan kay AR Vlogs. Welcome back din sa aking live streaming sir. Kuya Bulabog TV, thank you naman dyan sa'yo sir. Expired na pala. Okay lang po yun sir. Tatanggalin ko nga ang aking join button sana. Kapag ka nawala na lahat, tatanggalin ko sana. Grabe ka sa akin, ading Mayan Danton. Nang ka eh. Si Bubsy pala, si I Am Sunshine. Oo nga, maganda yan, si I Am Sunshine guys. Kung di nyo pa nakikita ang kagandahan yan, oo. Tikitan nyo yan as in. And then yung AdSense mo sir is merong issue. It is because yung channel monetization mo is, yun na nga. Proceed. Bakit ba kasi sir, kinancel nyo sir? Sir, paano naman uli ako? 64, ayan. 64 uli sir. Sir, Kuya Bray, kung nandito ka sa akin. 64, ayan. Baka pwedeng ibalik natin sir yung AdSense. Tama ba yung AdSense niya? Yung kinancel niya? Kasi i-relink na lang natin. Di nawawala yan sir dahil ano ba yan? Ano daw yan sabi? Di nawawala yan sir dahil naka-plan for life po yung membership ko sa iyo. Oh. Uy, wag. Sa akin nga, hindi ko makuha yung yung online banking ko sa BDO. Nabubuisit ako as in.
Kasi nung kinancel nyo, Nagpaparinig sa'yo kinakanta paborito ko. manage. Tama ba dito yung pangalan niya, sir? Si sir ano? Yun ang syota mo. Marami pang darating sa'yo. Isipin mo na lang. Marami Opo, sir, tama po. Ito, si Sir Welmar. mo na lang. Ayan. Taga Dilaman, Pinyahan Dilaman, Quezon City. Oh. Mix mo Sir, mamaya tawagan kita, sir. Hindi ko pwedeng ipagsigawan dito sa aking live streaming ang lahat ng information and lahat ng mga gagawin natin. It's because it's some kind of mga tawag dito, an important documents and important information. Kaya maya-maya, sir, tawagan kita, ha. Kasi mabilis lang naman ito. I-delete na lang natin talaga totally yung yung kanyang AdSense, and then gumawa tayo ng panibagong AdSense. Or kung hindi pa magawa ng paraan, ibalik natin yung AdSense. Total, meron naman siyang AdSense talaga. Hindi naman problema talaga yan. Ganun po yan. Sir Balason TV, nandito rin sa atin. Sir, namiss kita, sir. Kumusta naman tayo dyan? Sir Balason TV, who is in my live streaming. Highly recommended monetized channel also yan. Si Sir Balason TV, who is in our live streaming. Hello naman dyan sa iyo, Sir Balason TV. Kumusta naman tayo dyan, guys? Ang aking kaibigan, ever since when I was just, non-monetized channel, ayun, kaibigan ko na yan, si Sir Balason TV, who is in my live streaming, guys. Baka hindi nyo pa kaibigan yan, guys. Makipagkaibigan kayo dyan kay Sir Balason TV. And let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest na nandito sa atin. Bagong-bago natin na magiging kaibigan, si Wiser Bad. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Wiser Bad. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman legit na pwede na siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Hello naman dyan sa iyo, Wiser Bad. Welcome po sa aking live streaming. Sige, thanks, sir, po. Update ka lang po siya, sir. Opo, sir. Sige. Tapos pagkatapos ng live streaming mo, sir, tawagan mo ako, ha? Mamaya. Hello, host, ayan. Huwag ka magulo, Ma'am Ina. Mambubudol muna ako ng WH kay Uragon Boobs. Kita ang cleavage ko ngayon, as in. Oy, sir, may mayaman. Hello naman dyan sa mayaman. Mega love shoutout po dyan kay Sir Kuya Bulabog TV. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan yan. Si Kuya Bulabog TV, who is in my live streaming, guys, na nagpapakulay sa atin. Ayan. Eto, guys, padikit naman ako, guys, padikit. And si AR Vlogs, baka hindi nyo pa din kaibigan yan, guys. Yung mga nandito, yung mga nangingisda, all you have to do is to visit their respective channel and do connect po sa bawat isa. Ayon. Especially sa ating, guys, na super chatter na si Kuya Bulabog TV na nagpapakulay, namimigay ng kayamanan sa buhay. Sana all. Ako, guys, antayin nyo, guys. Pumunta ako kanina sa bangko and then may pinagawa sa akin, may mga OTPing nangyayari doon sa ATM machine, and then may in-enter ako. Sabi, antayin ko daw ng 24 hours. And then bukas babalik ako doon kapag hindi pa rin daw gumana, kasi yung na-issue daw nila sa akin na ATM is baka hindi pa registered as Visa card. Sabi ko, how is that possible na ganun yung pinapagawa kong ATM sa inyo? Ganun. Basta ewan ko sa mga taga. Hello naman dyan sa mga BDO Tabaco branch. Diba? Padikit din, suklian agad. Ayan, sabi ni AR Vlogs. Ma'am Atimon Vlog nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Oy, Ma'am Atimon, na-miss kita, Ma'am Atimon. Hindi ako nakapasyal sa iyo, Ma'am Atimon, kanina kasi tawag dito. May inaayos talaga ako, guys. Something very important documents na kailangan kong ayusin. It is very, very important. Life and death. Life and death. May ganon. Nakita ko yun, Ma'am Atimon, kanina bago ako magkape. Ayan. Yung
Yung iyong Pinya Pinay, Pinya Pinyahan. July 7, 4 p.m. T1 guys, T1 baka naman, T1, T3, yung mga nangangailangan guys ng WH, ayun, wala akong gagawin guys, walang gagawin ng aking computer. All you have to do is to mag-like ng Premiere T1, T3, ayan, tuwad agad, oo nga. Nung nakaraan sir, ano yan, 15 yan, sana nga 15 agad ngayon, sana damihan uli. Atimon Vlog, tusok na sa premiere mo. Wiser Bad, bigyan kita ng 1WH. Wiser Bad. Kunin ko lang yung pangalan. Wiser Bad. Ayan. Sir, bigyan kita ng 1WH. Dikitan din kita ng aking ninja. Huwag ka mag-alala, sir. Bigyan kita mamaya-maya. Gandara Nessa Channel. Oy, Ma'am Gandara, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Gandara Nessa Channel. Uy, na-miss kita, Ma'am. Ito guys, kung di nyo pa nakikita ang kagandahan tinataglay nito, na-miss ko to, si Ma'am Gandara Nessa Channel. Nagbabalik natin guys na kaibigan, isa sa mga frontliner guys, na mga hinahangaan natin. Ayan, si Ma'am Gandara Nessa is one of our frontliner na nandito sa atin. Ayan. Having us also in her background. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Gandara Nessa Channel. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Dana ako sa Premier Uragon. Uy, kanina ko pa sabi ni Ma'am Mean Danton. Noted po, Ma'am Mean Danton. Ma'am, meron tayong dalawang WH, Ma'am. Ayan. Dalawang Premier T1, T3. Ayan. Dan tusok kay Ate Mon, sabi ni Ma'am Ina Macpri. Noted po, Ma'am Ina Macpri. 1WH, mukhang times 2 na naman to. Miss na miss kita. Oo nga, Ma'am, na miss kita. Huwag lang sana magtuwad, mag-comment din. Duwag ang tumutuwa. Bino Channel, mega love shoutout din po dyan kay Bino Channel. Nagbabalik rin natin na kaibigan also si Bino Channel, keeping us also in her background. Ayan, mega love shoutout naman po dyan kay Bino Channel. Welcome back din po sa aking live streaming Bino Channel. Ayan, Premiere. Tapos na si Tito guys, T1 and T3. Baka meron pa kayo dyan guys na na mga Premiere. Ayan, sabihan nyo lang ako. Huwag mo na ibulong, narinig ko yun. Salamat sa pangalan times to only boy. Maraming salamat sa nagtusok. Sabi ni Ma'am Ate Mon, always welcome, always welcome. Ako ay magtamsak din, tamsak. Ayan. Sino pa ba guys may mga dyan? Dami kong laga sauce. Ilan ba, Ma'am? Yahoo Universe, hello naman dyan. Hello Nation, mega love shoutout to you Nation. Ayan, nandito na rin sa atin guys ang aking buling kaibigan. Isa sa mga bully kong kaibigan, yan si Pri, si Ma'am Jonah Salundagan, nandito sa atin. Hello naman dyan sa isa sa mga bully kong kaibigan. Ang pangalawang bully kong kaibigan, yan talaga si Ma'am Ina Macpri. Oo nga, oo. Mga magaganda pero mga bully yan, ang totoo. Personally, mga bully sila as in. Oo nga, oo. Promise. Oo nga. Hello naman dyan sa iyo, Pri. Welcome din sa aking doing also live streaming around 8 o'clock in the evening. Philippine Standard Time yan, guys. Si Ma'am Jonah Salundaga, ang aking bullying kaibigan. Oo nga. Oo, yan talagang dalawa. Si Ma'am Ina Macpri, mga magaganda pero bully. Derek Kabsat, mega love shoutout din po dyan kay Derek Kabsat. Tamsak, thank you for that sweet tamsak, Sir Derek Kabsat. Welcome din po sa aking live streaming. Derek Kabsat, ayan. Hello po dyan sa iyo, Sir. Welcome back po, Sir, sa aking live streaming. Dikitan nyo po ako, legit po ang balik. Oo nga, guys, dikitan nyo yan si Ma'am Gandara Nessa Channel. Napaka-legit and organic na kaibigan niya. And yung ating super chatter guys, baka hindi nyo pa kaibigan guys ang ating super chatter, si Kuya Bulabog TV na nakapin sa atin sa taas. Ayan, speaking of ulan, ayan, umulan na. O, diba? Lakas ng ulan. Dan sa nakapin si Daisy Pin Manchadora, ayan. Dan sa nakapin Lodi, ayan. Thank you naman po dyan sa inyo guys. Juts Uragonda na ako kay Ma'am Ate Mon at Bubsi Ina Macpri, o, diba? Last one. Noted po, Ma'am, 2WH. Host, pwede po, ayan. Ako, wag nyo ko dikitan, di ako legit. Shoutout sa ulan, ST Ulan. Oo nga. Super lakas ng ulan dito sa amin, guys. Sa amin din ang lakas, grabe, nangangamoy brown out. Oo nga.
Sa amin, mukhang magbo-brown out din. Hindi ko pa naman nilipat yung aming internet sa aming solar. As in, parang ano. Pwede po maglapag ng premiere. Pwede po, Sir Derek, pwede po. Kakasabi ko lang maulan dito at maaraw dyan, gumaya naman. Oo nga, sobrang lakas as in. Pre, tingnan mo, di ba, binuli ako ni Ate Balls, pre. Sabihin mo, oy, tayong dalawang, oo nga, mas bully talaga yan si Ma'am Ate Mon, ay si Ma'am Ina Macpre. Kasi sabi ni pre, inuubo daw siya. Tapos sabi ni Ma'am Ina Macpre, Daijo na, talian mo yung liig mo. Oo. Maglagay ka ng kalamansi, akalain mo, itali mo yung leg mo sa kalamansi. Parang, di pa siya, bigti ka na lang. Ay, kung hindi yan umalis, ikaw na lang ang umalis. Parang ganun ba? Oo. Binuli talaga kami, as in. Wow, sana all my sola. Sorry na ma'am, sige na, mag-sorry na tayo pre, as in. Salamat po, tamsak lang po sapat na. At sa didikit asahan nyo ang balik ko, keep safe all. Ayan, sabi ni Derek Kabsat. Ma'am, inapahiram ng bubsi mo para di ka mabigat. Kailangan hiramin, as in. Jonas Salondaga, si bubsi pala ang nang bully sa'yo. Oo. Happy birthday, ayan, si Sir Derek Kabsat. Ilagay natin guys, kay Nightboot. T2, ayan. Kung may mga premiere kayo dyan guys, sasabihan nyo lang ako. Ilagay natin kay Nightboot para patamsakan natin. At the same time, mamigay tayo ng WH sa bawat magtatamsak sa mga premiere ninyo. Ayan. July 8. Kailan ba to? July 8. Anong oras? July 8, 8 p.m. Ayan. Lakas ng ulan dito. Kakasabi pa lang ni Sir Cabwriters na ang lakas ng ulan dyan sa kanila. Tito guys, Tito, baka naman guys, si Sir Derek Kabsat, Tito. Lakas ng ulan dyan, Lodi. Oo nga po sir, ang lakas ng ulan. Huwag nyo ko isali sa bully na yan. Matino akong tao, Ma'am Ina Macpre. Ayoko nga, akin lang to. Pagsorihin mo si Kurimaw, sir. Oy, Kurimaw, sorry ka na, pre. Jonas Salondaga, si Bubsi pala ang bully sa'yo. Oo. Pulpak sa Taal Volcano, Kuya Bulabog TV. Sabi ni Wiser Bad. Salamat po, host. Always welcome, sir. Always welcome po. Guys, ito guys, T1, T2, and T3. Baka naman 3WH, 3WH. Kung may mga premiere pa kayo dyan guys, sabihan nyo lang ako ha. Kasi sobrang lakas ng ulan dito, as in. AR Vlogs. Mega love shoutout po dyan kay AR Vlogs. Mega love shoutout Ma'am John ang pagbatis ng gagaling pa kay Sir AR Vlogs. All the way from Taiwan pa yan guys. Highly recommended monetized channel din yan si AR Vlogs. Ayan. Hello naman po dyan sa aking tuwad. Wala na akong ma-shoutout. Sana all may pulpak. Oo nga, pulpakin nyo na rin yan guys. Ito, si Sir Cabwriters. Ayan, si Kuya Bray Official. Medyo nahayaan mo yung bubsi niya. Mayayayat din yan sa laki diyan. Nakakamiss ang matusok. Oo nga, tusukin nyo guys. Hindi na yan maluwag. Makipot na. Sana all monetize na. Ma'am, ganda na sa channel. Ayaw mo lang kasi yung offer dati. Na-monetize na natin yan. Naalala ko si sino na mga ba yung isa? Si Libert Pison Official. Monetize channel na rin yun, no? Diba? Lakas ng ulan. Tusok ang dikit sa premiere ni Derek Kabsat, si Wiser Blood. Sir Wiser Blood plus 1 WH. Bigyan kita, sir. Nahihiya ako sa'yo, eh. Bakit naman, ma'am? Negalab shoutout Wiser Blood. Sabi ni Sir AR Vlogs. Mayayain kaya. Sige. Jonas Salondaga ni, bulihin natin yan si Bubsi. Pagkakataon mo na. Uy, mag-sorry kayo dyan.
Yung huling ano, nang bully dyan, oo nga, kay Ma'am Ina Macfree, hindi niya nakayanan, oo nga, yun na yung pangalan ng aming ano, yun na yung pangalan ng aming GC ngayon. Kaya mag-sorry kayo, wag na wag niyong binumbuli yan, at maganda yan, oo nga. Kuya, lakas ng ulan dito sa amin. Ano? Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya'y hahayaan mo. Sobrang lakas ng ulan dito sa amin, as in. Ikaw na bahala niyan ni, bulihin mo ng bongga, o diba? Yung huling ng bully dyan, paalala lang ha. O, di bali na kami ang nabubuli niyan. Ina Macfree, wali yung bubsi mo sa Dax na meron ako. Kalain mo yun. Kay Dax. Okay guys, dikitan nyo na rin to si Voice of Glory PWK. Baka naman guys, oo. Malapit na rin itong ma-monetize. Baka tuwaran ako nito ni Ina Macfree, uy. Dan Pulpak Wiser Bad, sabi ni AR Vlogs. Guys, nakita nyo naman to guys, oh, si Ma'am Ganda Ranesa at saka si Cab Writers. Baka naman, oo nga. And then yung ating super chatter, si Kuya Bulabog TV guys na nakapin sa taas. Kung di niya pa kaibigan ng ating super chatter, di ako nakikipagkompetensya. Sa'yo na ang Dax, basta sa akin ang the best. Da. Oo, basta maganda yan ang aming kaibigan, oy. Oo. At sexy pa. Kaso bully nga lang. Bakit ba kasi may mga pinanganak na bully? Oo, kasi ako hindi ako pinanganak na bully. Pinanganak akong mabully. Piste. Oo. Piste. Ma'am Ina, the best pa rin yung Dax na meron ako, oy. Hanggang iso. Hanggang iso pagus daw, oy. Ay, ikaw ha, tumatago ka ha. Oo. Uy, Adan, tumatago ka sa pangalan ni Eva. Ikaw ha, kuruting kita sa singit. Ang babaw naman ang nire-reserve ko, ang tuwad ko, oy. Para lang yan sa karapat dapat. Di ka pa nakaka-reach Danton. Danton. Oo nga, Brino. Huy, ora, bibig mo, laki ng... Pakibalik po, Budweiser, ay Weiser Bud. Di ba si Budweiser? Yung uri ng, ano, ng alak. Ano ba yon? Ng brew, ano, beverage. Ayan. Budweiser. Pinipigilan ba ang puso mong ibang And sa ating guys na ano, sa ating mga premiere, yung mga nangangailangan diyan guys ng WH, monetize and then monetize channel, magtatamsak lang kayo, wala kayong ibang ano, wala kayo guys na ibang gagawin, magtatamsak lang kayo ng premiere. Mamimigay ako ng 1WH bawat tamsak ninyo. Ina Macfree, sanay na ako sa tuwad, mamina. Oy, may ahas nga akong kaibigan na tinadtad ako ng tuwad pag 1K ko. Sabi ni Ma'am Mendanton. Okay lang naman yun guys. Huwag kayo maano. Voicer AR Vlogs. No. Okay lang naman yun guys. Ang tinutuwadan. Wala nang problema. Nung nakaraan nga ako, meron akong 15. Tapos kahapon, meron na akong, ilan ba yon? Dalawa, ay nung isang araw, meron akong dalawa. O, diba? Galit na galit, besh? Nag-MMLS ako sa iyo, Ma'am Jonah. O, diba? Guys, please support ng premiere. Thank you. Asahan niyo ang balik ko. Keep safe all. Ayan. Ngayon may isa na, o, diba? Ngayon may isa na naman ako. Sana gawing 15 uli. Sige na, maluoy.
Harang. And ito lang masasabi ko guys, kung galit kayo sa akin, sabihin nyo sa akin. Kasi kung galit ako, sinasabi ko naman talaga. Nagsasabi ako ng ano. Pwede nyo akong i-PM guys sa aking Facebook account kung ano man ang galit ninyo sa akin. Ayan. Okay lang naman yung ano, tutuwaran nyo ako. Araw-araw tuwaran nyo ako. It's totally fine with me. As long as na alam ko kung bakit nyo ako tinutuwaran. Totally fine yan. Totally understandable. Sabi nga ni Sir Cabriters, kaduwagan ang nagtutuwad. Oo. Hindi ko naman dinadamdaman tuwad ninyo. Pero ang akin lang naman is, I just wanna know kung bakit galit yun sa akin. Kasi hindi ko naman talaga alam kung bakit nagagalit kayo. At least alam ko, di ba? May ideya ako. At least mabago ko yung ugali ko, kung meron man. Dear Vlogs, galing ako sa bahay mo, sabi ni Wiser Bud. Nightbot channel. Yung guys, yung mga bago natin na kaibigan guys, gayahin nyo lang si Mami na mag-type lang kayo ng Mi Ora channel. Tawagin nyo lang si Nightbot o kaya isang tuldok lang. Hahanapin ni Nightbot ang inyong bahay at ibababa niya ni Nightbot dito sa aking live streaming. Bawal magalit, nakakapangit. Hindi naman po ako nagagalit and it's totally understandable naman. Ora, Ma'am Jeans channel nandito na rin sa atin, di ba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jeans channel. Nagbabalik natin din na kaibigan yan si Ma'am Jeans channel. Highly recommended channel also yan si Ma'am Jeans. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Jeans channel na nasa harang daw. Welcome din sa aking live streaming. Halupit TV nandito rin sa atin. Padi, kumusta naman tayo dyan? Si Mas Malupit. Mega love shoutout naman po dyan kay Halupit TV. Nagbabalik natin na kaibigan guys. Highly recommended monetized channel also yan si Halupit TV. Mega shoutout naman dyan sa iyo Padi. Kumusta naman tayo dyan? Date, ayan. Uy, alam na alam ang code lahat. And kung gusto niyo guys malaman kung ang inyong kinatatayuan or kinauupuan guys is kung umuulan ba gaya sa amin or umiinit pa rin, ayun, mag-type lang kayo guys ng weather space at kung saang location ninyo, ayan. Okay lang, gwapo pa rin, diba? Sana all gwapo pa rin. Age, wow, 11 months na pala, hina net. Pwede nyo ako guys i-PM sa aking Facebook account kung ano man ang kinagagalit ninyo sa akin. Yan ang aking Facebook account, my original Facebook account. Yan po yan. Uy, akala ko dati si Sir Orais na pero hindi pala, kaso juts nga lang, walang hanggang isopagos. Ma'am, kasi sa ngala-ngala hanggang Oo, akala mo lang hindi duman sa isopagos, o di ba? Wasak. Yung Adams ako. Ganda naman ang sound mo. Thank you naman po dyan sa iyo, sir. Halupit TV. Ayan. Weather tuwad. May weather pala ang tuwad. Warak. Okay guys, mamaya bisitahin nyo guys, mamayang 10 o'clock guys, si Kuya Bray Official sa kanyang Facebook account. Ayan, kung gusto nyo makita ang kapugi ang tinataglay niyan guys, oo nga, tubuhin ko to mas pogi sa akin oo nga. Lahat ng mga pogi dito, mas pogi sa akin, tinutubo ko How to be pogi, sir? Ito pa si Halupit TV, pogi pa tubuhin ko rin to Okay. Weather ungol. Akalain mo yun, pati ungol. Halupit TV, bahay niyo po, sabi ni Sir AR Vlogs. Jonah, hello sabi ni Halupit TV. Konti lang tayo guys, baka gusto ng WH guys, monetize and non-monetize channel. Wala kayong ibang gagawin. Magtatamsak lang kayo guys ng Premier and yung ating super chatter. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ang ating super chatter. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter. Ayan, ay binababa ni Nightbot. Ito
Ito guys, may bago tayo magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Si, yung kaibigan ni Sir Cab Writers, baka hindi nyo pa kaibigan guys, na mamomonetize na rin. Wala man lang na maiksi itong si Sir Voice of Glory, ayan. Ito na lang, may gala. Ito guys, ang kaibigan ni Sir Kuya Bray Official. Kung di niya pa kaibigan guys, baka naman, si Sir Cab Writers na si Sir Kuya Bray na din guys, ang bahala, magpadikit yan sa inyo. So, sino mang didikit? Ayan, ano ba ang pangalan nito? Si Voice of Glory PWK. Step 2 lang guys, step 2 ng AdSense niya yung aayusin namin. And then, monetize na rin. Ayan, kaibigan niya ni Cab Writers, si Voice of Glory PWK. Ayan. Wiser Bad Full Pack Madam Gandara na sa channel. Sabi ni Wiser Bad, si Ma'am Jeans channel nandito sa atin. Ma'am Jeans, kumusta naman tayo dyan? All the way from Hong Kong pa yan guys, si Ma'am Jeans. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Jeans. Welcome ma'am sa aking live streaming. Lagi din tinutuwadan yun. Arang As Buhay, ayun. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Buhay, ang ating best friend ng bayan, ayun. Si Ma'am Buhay guys, all the way from Hong Kong din yan. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Buhay, ang dakilang monetized channel guys, ng Hong Kong. Maraming salamat po sa mga dumikit at nagbalik, sabi ni Ma'am Gandara na sa channel. Play host, ayun. Ano to sir? Hello PTV. Tara, let's eat. Ito guys, si Mas Malupit 2014. Sarap naman ito, oy. Ginisang malunggay. May ba to? May sardinas. Parang sarap. Tapos ba to? May papaya or may upo. Parang sarap. Alam niyo ba guys, yung katabing yung kapitbahay namin, namunga yung kanilang patola as in sumabi ka as in parang Christmas tree lang, sobrang dami ng bunga, pinamimigay niya yung bunga. Nag-isa rin ako ng sardinas nung nakarang araw and nilagyan ko ng sangkatutak na patola. Sarap kaya. Balikan ko kayo guys, sabi ni Halupit TV. Jonah, hello, kumusta na? Sabi ni Halupit TV. 15 dekada harang pangalawa, sabi ni Ma'am Buhay. Buhay, mega love shoutouts ang pagbatis ng gagaling pa kay Sir AR Vlogs. T1, T2, T3 guys, ang ating premiere. Baka naman, Yung mga bago natin guys na kaibigan, non-monetized channel guys, I am encouraging each and everyone na nyo rin guys, i-workout nyo rin ang inyong mga WH. It is because ang requirements ng monetization is 1,000 subscriber and 4,000 WH ang kailangan. I am giving away 1 WH sa bawat premiere na tatamsakan ninyo guys. Libre lang. Walang gagawin ng aking computer, guys. Ma'am Claridel Ilanga. Ma'am Claridel, di ako nakadalaw, ma'am, sa'yo kanina, ma'am. Sorry na talaga, Ma'am Claridel Ilanga. Nagbabalik natin, guys, na kaibigan si Ma'am Claridel Ilanga. Pumunta kasi ako, ma'am, ng market kanina. Pati kay board, hindi ako nakadalaw kanina kasi, mag-11, umalis ako ng bahay. Pumunta ako ng market. Nakakarating ko lang. Ayan. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga na miss ko yung kanyang live streaming kanina. Di ako nakapag-BG, ma'am. Patulan ang kapitbahay mo. Hindi, pinamimigay niya naman talaga. Sobrang dami kasi, sa sobrang dami ng bunga, ayun, pinamigay niya naman talaga. Kaya kumuha kami. Bakit? Ma'am, nag-shopping galore, diba? Hindi, namalengke mama ko ng mga basic necessities, diba? Sana all, may basic necessities. 1 hour lang host ako. O nga po ma'am, hindi ako nakadalaw sa'yo. Sorry na talaga Ma'am Claridel ha. Ngayon lang naman na araw.
Araw-araw nakabidya ako dyan kay ma'am, nag-ML kami ni Bebe. O, speaking of nag-ML, ang aking nasa likodan, hello naman dyan kay Bebeng nag-ML na nasa likod ko. Di ba? 1 hour lang. Oy, sorry naman talaga. Nakuha ni ma'am. Ay! Gandara na sa channel, gandara na sa channel. Dan po ayan, sabi ni, bakit ako pangit? Ma'am, kapag ka nag-type ka kasi ma'am ng 1, yan ang code ni Nightbot kasi naalala ko kasi Sir Daman Lalakbay, pinaplad ako noon ng wag press 1 daw, press 1, press 1. Kaya kapag ka nag-press 1 ka or nag-type ka ng 1, yan ang lalabas sa iyo. Tingnan mo ma'am, kapag ako nag-type ng 1, ayan, yan ang lalabas talaga ma'am. Niloloko ko nung dati si Daman Lalakbay. Sir Jepson, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jepson. Nagbabalik natin guys na kaibigan si Sir Jepson. Ayun, hello naman po dyan sa Sir Jepson. Thank you for that sweet thumbs up and welcome po sa aking live streaming. Madam Jonas Salundaga, ang Hakot Awardee. Diba? Naghakot. Uy pre, matatapos ko na pre yung yung aking tawag dito. Yung aking playlist. Si Mama Sanet pre, hindi naman talaga mag 24 hours yung kanyang video. Sorry na talaga Ma'am Claridel, oy. Si Ma'am Adel kagabi, Ma'am Claridel, iniwan din kami, nandun pa ako kay Papa Yu kagabi, mag-aalas 12:30 na, nandun pa ako kay Papa Yu. Sabi ko si Ma'am Adel, iniwan ako. Tapos mabuti si Papa Yu, nandun pa rin kagabi. Aroy, salamat pre. Ayan. Ito Sir AR Vlog, si Sir Jepson, JS ang kanyang code, JS. Ayan. Guys, wag niyong kakalimutan ang ating super chatter. Dikitan niyo na rin guys ang ating super chatter. BG, ayun. Thank you for keeping me in your background, Ma'am Jeans. Maraming salamat naman dyan sa iyo, Ma'am Jeans. Mukhang nangangamoy brown out sa amin. Baka mag 1 hour lang ako guys ngayon kasi parang nangangamoy brown out sa amin, sa aming weather ngayon kasi sobrang itim ng aming ng ulap ngayon. Magpapahinga muna ako, galing ako sa nagbitbit ako ng sangkatutak ng mga ng mga pinamili ko. Anyways, Ma'am Gandara na sa channel, nagbababa ng kanyang bahay, guys. Ma'am Adel, hello naman po dyan. Ito guys, yung dakilang. Iniwang kami. Kami ni Papa Yu, iniwang kami ni Mama Adel sa kanyang live stream kagabi. Nandun pa ako kay Papa Yu, Mama Adel pagkatapos mo. Hello naman dyan sa'yo, Mama Adel sulit. Ayan. Pagkatapos ni Mama Adel, nandun pa ako kay Papa Yu kasi iniwan naman ako nito. Dakilang mang-iiwan kasi nag-ML. Antok na ako, sir. Oo nga po, ma'am. Tapos tinitingnan ko si Mama Adel, parang inaantok nga. Tapos biglang sabi ko,
Sige, mag-isa pa akong game. Kasi nandito pa ako si Ma'am Adel. Tapos sinisilip ko din si Papa Yu. Tapos pag silip ko kay Papa Yu, doon kay yung Aura Minions ko na ginamit. Pag silip ko kay Papa Yu, pagbalik ko wala na si Ma'am Adel. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Adel Sulit. Ito guys, dikitan nyo to. Kung mga nangingisda kayo, marami kayong maiisda dito guys. Marami kayong maiisda dito kay Ma'am Adel Sulit. Ayan. Mga nagla-live stream tuwing alas 10 ng gabi, onward. Ayan. And pwede nyo guys siyang i-invite. Nag-ML yan. Halimaw. Free. Ma'am Adel Yahoo, Adel Sulit Jepson, Jonas Salundagayaw, sabi ni Board Vlogger, Board, kunin mo Board yung application. Oo nga, Board, wala ako sa'yo kanina, Board. Kanina lang naman. Hindi ako nakapag-BG sa'yo, Board. Kasi nga, namalengke ako na mag-11. 11 ng tanghali. Hanggang hapon na ako nakauwi. Hindi na ako nakarating kay Ma'am Claridel. Ayun, kaya hindi ako naka-BG sa'yo, Board, kanina. Ha? Hindi ko pati nasabihan si Bebe. Kasi sila Bebe, busy naman mag-module kanina. Kaya hindi ako kay Board. Nakapag-BG kay Board kanina. Mega love shoutout na dyan kay Board Vlogger. Ito na guys, ang dakilang jutes. Board, hanapin mo yung yung application ng nagbo-boost yan para magawa natin ang paraan. Kahapon, ano bang ginawa ko kahapon? Kahapon, super busy. Ayan. And then, nakauwi din ako ng 6 o'clock in the evening. Parang tinamad na ako mag-live stream kahapon. Kaya nagpahinga muna ako kasi sa sobrang init, parang nakaka-haggard masyado. Kaya nagpahinga ako kahapon. Total linggo naman ka ako, sabi ko. Baka mag 1 hour lang ako guys ngayon ha. Mag 1 hour lang ako kasi mukhang uulan pa ng todong-todo. Mukhang nangangamoy brownout nga kami. Okay lang sanang idire-diretso ko. Kaso mapuputol naman talaga ako kasi kapag ka nag-brownout, lilipat yung saksakan sa solar. Ganon din ang mangyayari. Mapuputol din ako. Jutes, ayun. Board, pasensya ka na, Board, ha? Hindi ako naka-BG sa'yo. Hindi ko man lang nasabihan pati si Bebe kasi busy si Bebe mag-module. Kanina, namalengke ako kaninang tanghali. Kasi nga, naka-GCQ kami dito. Iisa lang yung pwedeng lumabas. Hindi pwedeng lumabas sabay-sabay. Hindi ko naman nakita yung mga tawag dito. Yung mga kapatid ko na lumabas. Sir PJ Paras TV, nandito na rin sa atin guys, si Sir PJ Paras TV. Ito yung mga naghahanap ng mga papa balls, o diba? Biguti pa lang, ulam na. Sana, ng balbas. And then may tattoo pa, o diba? Mga macho papa balls. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir PJ Paras TV na naglalaglagan mga brat panty dyan ng mga kadalagahan. Oo nga. Pati mga brief. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir PJ Paras TV. Welcome din sa aking live streaming. James Anig Vlog 8. Mega love shoutout din po dyan kay James Anig Vlog 8. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si James Anig Vlog 8. Thank you for that sweet thumbs up, Sir James Anig Vlog 8. Ayan. Welcome din po sa aking live streaming. Shared na jutes. Ayan. Board, thank you naman dyan sa iyo, Board. Thank you. Ayan. Ito, baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, si Board. Ayan. Nagla-live streaming tuwing tanghali. Ayan. Marami kayo dyan na maiisda. Maraming malaking pala isda niyan, si Board Vlogger with Sir PJ Paras TV. Ayan. PT. May premiere ka ba, Sir PJ? Baka mag 1 hour lang ako guys. Oo. Kasi nakakatakot pa noon sa amin. Mukhang nangangamoy nga brown out as in. Ayaw paawat niya.
Pakainin ko lang mga bata, pre, ha? Ayan. Sige, pre. Okay. Ano lang. Di kita narinig sa PC kita piniplay. Sino, pre? Oh, sige lang, pre. Sir PJ Paras TV, kumusta naman tayo yun, sir? Wala ka bang premiere, sir? Wala kang live ngayon? James Anig Vlog, nagbababa ng kanyang bahay, guys. Mukhang hindi ko pa nadikitan. So, dikitan kita ng aking second monetized channel account, James Anig Vlog. Oo nga. Hindi ko pa pala nadikitan to ng aking pangalawang channel, si James Anig Vlog 8. Highly recommended monetized channel also yan, guys. Foot Locker Sale at Khalid bin Walid Cortuba. Saan ba ang Cortuba? Saudi. Mag-Saudi din. Ganda. Ganda ng sale, oh. Dana po, Jonas Salundaga, sabi ni araw-araw premiere ko host. Ay, may premiere ka ba ngayon, sir? Hanapin ka. Ma'am Adel, thank you for keeping me in your background. Ma'am Adel, sulit. Ayan. Hanapin ko, sir, yung premiere mo. Wala ka pala premiere ngayon. Ay, araw-araw, basta araw-araw, premiere mo. Ano ba? Busuhan nyo yan, guys. Busuhan nyo. How to be Papa Ball, sir? O, diba? Mga Papa Balls na naka-BG sa atin. Ayan. Thank you naman yan, guys, sa inyo for keeping me in your background. Ayan. 5 minutes na lang ako, guys. Mukha kasing hindi magandang panahon sa amin. Mukhang nangangamoy talaga. Mukhang nangangamoy brownout sa amin ngayon. Alam mo na, only in the Philippines, kapag umulan, ihanda mo na yung yung ilaw nyo. Baka ma-shutdown din yung aking computer kasi. Natakot ako sa aking computer kasi. Kasi laging inaabutan ng brownout. Guys, dikitan nyo guys ang ating super chatter. Si Kuya Bulabog TV, baka naman. Ayan. SMD, Sir Mark Jacos. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan si Sir Mark Jacos. Highly recommended monetized channel. Sir, di mo ako pinipm, sir. I miss you, host. Ayan. I miss you, sir. I miss you too. Ayan. Board, nawawala si Jerby Dorado. Bakit hindi napunta? Hinahanap ka dito nung nakarang araw. Asan daw yung mahal niya? Kuya Bulabog, dan na daw sa'yo. Si Sir Mark Jacos. Dan po, James Anig Vlog. Babalik po. Salamat. Sabi ni Ma'am Gandaran sa channel. Board, mega love shoutout support here, sabi ni Sir Mark Jacos.
Support here. Ayan. Thank you naman po dyan sa inyo. Guys, 4 minutes na lang ako. Gandaran na sa channel dan full pack sa iyo. Ayan. Kasi lalakas pa ang ulan ata. Meron kasing low pressure dito sa amin, guys. 4 minutes na lang ako. Pre, magsimula ka na, pre. Naka 1 hour na naman ako. Pangit ng panahon dito sa Bicol ngayon. Si Little Ordi na nag-LS, na-miss ko na, away night boot doon. Huwag ka mag-alala, board, ipag-live stream ko na talaga yan. Damsak po, board vlogger, sabi ni Gandaranes Channel. There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. But more than a dream, I could reach out and touch a girl that was long ago. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. Ayan. Guys, 3 minutes more na lang ako, ha? Sige, gusto ko night boot yun palaban. Mismo si night boot ni 3 minutes na lang ako, guys. Mukhang talaga lalakas ang panahon. Kasi nga merong bagyo na darating, may low pressure dito sa amin. Nangangamoy brown out. Ma'am Nuwising, mega love shoutout po dyan sa iyo na nasa harang. Welcome back naman sa aking live streaming, Ma'am Nuwising Reboot Makatol. Ayan. Harang po. Guys, mag-end na ako. Ma'am Ina Macpre, mamaya, bombahin ko na lang. Sana may kuryente pa kami maya-maya, ha? Magbomba na lang ako. Pre, magsimula ka na, pre. Host, play mo naman playlist ko kahit 2 hours lang. Sabi ni Ma'am Gandaranes sa channel. Note po, Ma'am Gandaranes sa channel. Gusto mo bigyan kita ng full playlist, ma'am? Sige. Kasi wala naman akong ipi-play ngayon sa aking isang computer. Sana di mag-brown out, ma'am, kasi tawag dito, talagang mawawalan. Hindi kaya ng solar namin, guys, ang computer kasi. Puro lang cellphone at saka electric fan ang kaya. Bigyan kita mga full playlist, ma'am. Huwag ka mag-alala. You have, ilan ba? Ilan ba ang video mo? You have 40 video, ayan. Bigyan kita, ma'am, ng full playlist. Ayan. Ubusin ko na, ma'am. And time starts now. Diba? Always welcome po, always welcome. Gandaranes sa channel, dalaw ka din sa alas 12 tanghali, Philippine time. Namimigay din ako ng WHA. Sir Tono Bebs, Tamsak Dan host. Salamat marami. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Tono Bebs. Sir Tono Bebs, mag-end na ako. Kasi nga, may low pressure dito sa amin. Mukhang lalakas pa masyado ang ulan. Nangangamoy nga, brown out kami. Sir Tono Bebs, thank you for that sweet tamsak, Sir Tono Bebs. And sa aking super chatter na si Kuya Bulabog TV, maraming salamat. Sir, mayroon na naman. Sir, Bilis naman, sir. Ingat kaya dyan, Sir Urags. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Ang mayaman na Jutes Yahoo. O, diba? By Host C. Ayan. Thank you guys sa inyong lahat. Ayan. Gusto ko man, as much as I want to stay, pero mukhang nangangamoy nga brown out kami. Kaya nagmamadali akong mag-end. Wala akong gagawa. Oo. Hindi kaya ng solar yung computer kung paganahin. Kaya yung aming internet paganahin, pero not that
Yung aming internet lang talaga. And then mga cellphone. Pero wala akong monitor. Bye sir, ingat ka. Sir Joel's Finest Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak. Pero mag-end na ako guys ha. Maya guys, maya magla-live stream si Jonas Salundaga. Doon tayo magkita-kita ha. Baka makaakyat ako kay Pri kung mag-stream. Pre-stream. Ayan si Pri, ayan. Maganda ako guys ha. Naka 1 hour na naman ako. Dimple Admin Kula Vlog, bago rin po natin na kaibigan. O ibibigyan kita ma'am ng iyong moderator function para naman sa sunod na pasok mo, meron ka ng moderator function. But I really have to, harang. Wala, ma'am, Dimple Admin Kula, ayan. Thank you for that sweet harang, mga paharang mo dyan. Harlem, tamsak, ayan. Thank you for that sweet tamsak, Harlem. Kaso maganda ako. Sir Joel's Finest, thank you din po dyan sa iyo. And the rest of you guys, maraming salamat po, ayan. Maganda ako guys, may low pressure nga sa amin. Amoy brownout sa amin. Nagpaparamdam. Bye guys, I love you all. Ayan. Sa tawag dito. Ma'am, bukas ko na lang po ikaw, Ma'am Dimple Admin Kula Vlog. Dimple Admin Kula Vlog. Bigyan kita ma'am ng ninja ko ma'am. Dimple Admin Kula Vlog. Harlem, na-miss kita Harlem. Saimi D Vlog dan Tamsak. Ayan. Kaso mag-end na ako guys. Tonight, Tono Bebs. Harlem, mega shout out. Tonight Bebs. Hindi ma'am, Tono Bebs. Boss, ingat. Ayan. Sino ba gusto mag-live stream guys? Mag-live stream kayo. Nangangamoy brown out kasi kami. Because of low pressure area. Ayan. Maganda ako guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan guys sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And, ayan. Happy weekday sa inyong lahat. Kita-kita tayo guys bukas ulit. Sana okay na bukas. And I love you all. Bye guys. Ako mag-live tapos end. Hindi na agad. Okay lang board, mag-live ka. Okay lang naman. Oo. Kasi nga, may low pressure kami board. Ayun, nangangamoy brown out nga kami. So, papaano guys? Ma'am Saimi D Vlog, ay na lang, kay Pri, harang pa ako. Bigyan kita ma'am Ma'am Dimple Admin Kula Vlog. Bigyan kita ma'am ng WH ma'am, huwag ka mag-alala. Ilagay na kita dito ma'am. And paste. Si Ma'am Dimple Admin Kula Vlog. Meron sana si Ma'am Dimple na na premiere. Baka naman guys, bukas, ayan. Bukas ma'am, patamsakan natin ma'am. Meron kang, ilan ba ang video mo ma'am? Tingnan natin. Meron kang 91 na video. Ayan. Ma'am, bigyan kita ma'am ng 10 hours. Gusto mo? 10 hours. Bigyan kita ma'am ng 10 hours. Hanggang 10 hours ma'am na playlist. Dimple Admin Kula Vlog, dalaw ka sa LS ko 12 tanghali Pinas time. Namimigay ako ng WH din doon. Ayan. Oo nga guys. Bigyan ko ikaw ma'am ng 10 hours. Ma'am Dimple. Ayan. Huwag ka mag-alala. And maganda ako guys ha. Maraming salamat. Sir Jepsan, maganda ako. T1, T2, and T3. Wow, salamat naman po. Always welcome po Ma'am Dimple. Ayan. Thank you for joining my live streaming also. Kaso nga ayun, kailangan ko lang mag-end guys. Mukhang lumalakas ang ulan.
Bye guys, I love you all. Mama Adel, thank you po dyan sa inyo. inside my heart to believe